Syempre guys, magdadala pa rin tayo ng mga trabahuin sa bahay, sa mansion. At ayan so inayos na natin, niligpit natin, tinahuban natin, isunulod natin sa kabinet yung mga kailangan isulod. Ay, nalulungkot tayo dahil may bagyo na naman. Yung ano ko nga dyan, buhang-buhang pa siya, tapos babagyuhin na naman ngayon. Ako, baka palirin ito. Sana naman hindi lumakas yung hangin at ulan. Ayan guys, kahit may bagyo ay nagpiprint pa rin tayo para sa school reports. At ayan ito na yung unang bugso ng bagyong Tino. Maulan na po ngayon dito sa Northern Samar. Ayan, ang lakas ng ulan So mag-ingat po ang lahat guys at magdasal tayo. Ayan ang dadag ko ng turo. Ayan, ngayon naman dahil tumila yung ulan kahit paano, pupunta tayo ng paaralan para magligpit doon ng mga gamit. Ayan, nandito na tayo sa aming school. Kailangan natin magligpit ng mga gamit para hindi masira ng bagyo. Ayan akin ang hinihigot ang mga bintana at yung mga gamit dito, mga aklat at kung ano-ano pang mahalagang mga papel ay talagang niligpit natin. Ayun, nagsiuwian na rin yung mga kasamaan kong nagligpit din ng mga gamit. Kapag ganitong may bagyo, isa talaga ako sa nalulungkot dahil syempre bukod sa mahirap yung buhay, yung mga residente dito sa amin talagang ayan, balik sa dati, balik sa paghihirap dahil nga sa sinisira ng bagyo ang kabuhayan at higit pa rito pati na rin yung paaralan. Syempre guys, magdadala pa rin tayo ng mga trabahuin sa bahay, sa mansion. At ayan so inayos na natin, niligpit natin, tinahuban natin, isunulod natin sa kabinet yung mga kailangan isulod. Ay, nalulungkot tayo dahil may bagyo na naman. Yung ano ko nga dyan buhang-buhang pa siya, tapos babagyuhin na naman ngayon. Ako, baka palirin ito. Sana naman hindi lumakas yung hangin at ulan. Ayan guys, so tapos na tayo dito magligpit, pero may dadalhin pa rin tayong mga gamit na baka naman hindi masyadong sumama yung panahon. Ayan, magtatrabaho pa rin tayo. Ayan, thank you so much sa aking kasama dito sa pagtimos-timos ng mga gamit, ang aking estudyante na si Christine Narca. Ayan guys, magdasal po tayo para po hindi naman po masyadong makapaminsala yung bagyong Tino. Ito dito yung kabuuan ng aming school. Ayan nagsipagligpitan na kami dito ng mga gamit at ngayon ay uwian na. At hindi pa naman masyadong malakas yung hangin. Sana nga guys matunaw na yung bagyo at hindi na siya makapaminsala. Ayan, ingat po tayong lahat, magdasal po palagi para po sa kaligtasan.